Good morning. So, papunta kami ngayon sa guys, kagubatan. So, kasama ko si Papa at saka si Risa. So, today's vlog guys is mag-try tayong mag-Tagalog. So, si Papa, kinuha pa niya yung kalabaw kasi magdala kami ng kalabaw guys kasi manguha kami ng kahoy para i-repair namin doon sa aming bahay kasi na guys, sira na yung aming bahay doon. So yan yung gagawin namin today. So papunta na kami ngayon guys. So punta tayo sa kagubatan. So mauna na kami kasi si Papa kinuha pa nga yung kalabaw. So doon na kami kita-kita doon sa sapa. Maligo na din kami pagkatapos manguha ng yung gagamitin nating kahoy. So may dala kami dito na damit. Tapos sabon. Kasi maligo nga tayo doon sa sapa. So si Risa nandoon na guys. Yan. Diyan tayo dadaan guys. Mayroong iba guys, oh. Masarap yan sa sa ano bang tawag dyan? Inunon ba? Isakay namin yung kahoy dyan mamaya. Dito na kami sa sa kagubatan. So si Papa nandoon na. So meron ako nakita guys, yung parang palm tree siya. So dadalhin ko to guys, ilagay ko siya sa sa sapat. So mayroong iba't ibang dito guys. Mga uri ng mga palm tree. So kagaya nito guys, pero sobrang dami ng niya guys, tunok. Pag natinik kayo niyan guys, sobrang sakit niyan. So first stop namin guys na maghanap ng kahoy is dito. So mayroon na kaming nakuha 3. Tapos si Papa naghahanap pa guys. So pagdating sa mga kahoy guys, talagang pahirapan yung paghanap ng kahoy kasi hindi lahat ng kahoy na makikita mo dito sa kagubatan guys na na okay yung klase nila. Mayroon ding mga kahoy na sobrang soft yung nila guys, yung klase nila. Tapos kailangan din pag maghanap ka ng kahoy guys is yung hindi naman sobrang straight. So kailangan wala din masyadong yung ang tawag dito, yung buko niya guys. Yung ating kaalaman sa pagkuha ng kahoy. So si Papa guys maghanap ng iba pang kahoy. So kami is magluto kami ng aming agahan. Kasi wala pa kaming guys, breakfast. Lang kami guys, inom ng kape. Tapos biscuit. Yun lang yung laman ng aming tiyan bago kami pumunta dito guys. Guys, mayroong kahoy dito guys. So ito guys, pang panggamot. Pag masakit yung ulo nyo guys, ito ang ilagay nyo. Epektibo ba ito, Day? O, effective siya guys. Sa mga Bisaya dyan, sa nakakilala na sa kahoy na ito. So makikita niyo siya guys sa tabi ng sapa. So ito guys, turuan ko kayo guys kung paano siya gawin. So, tanggalin nyo lang siya guys. Yan. Tanggalin natin ha. Yan. Yan, tanggalin. Tapos, anuhin nyo guys. Kanang tikason.
So, tawag ka ng pikason guys, basta pikason. Yan. Oh. Yan guys. Ganyan. Yan yung gawin ninyo guys. Tapos, ilagay dito. Yan. Bakit ayaw dumikit? Kasi may pawis ka. Kailangan pala guys, ilagay siya pag, ano, Hoy, panghawa. tuyo yung ano niyo. Yung dito. Kailangan hindi mabasa para dumikit talaga siya guys. So, naluto na yung aming bulad. So, kainan na guys. Pa! Yan. Mag-ano muna ako guys, maghugas ng kamay guys. Baka mahilo ako sa nilagay ko dito ba. Hugas muna tayo dito. So, mauna na kami kasi si Papa nandun pa guys. Wala kaming suka. Pali na! Nanghatag na pa guys. So, magbigay tayo guys. Tradisyon namin guys is itong kapag kumakain ka dito sa ano guys. Dito ba sa kagubatan? Kailangan kang magbigay sa kanila guys. Dito. Kailangan kung ano yung pagkain na dinala ninyo sa kagubatan. Or kung saan man kayo. Kailangan magbigay kayo sa kanila. Alam nyo guys kung ano yung tinutukoy ko sa mga Bisaya dyan na nakaalam sa mga ganitong tradisyon. Kain tayo guys. Kain muna kami guys. Dito na kami sa ano guys, sa gitna ng kagubatan talaga. Papa nandoon na guys. Meron ditong ano para gawing banig. Yan guys. Kita nyo ba? I-zoom natin. Kita nyo ba guys? Yan guys oh. Yan. Pwede siyang gawing ano, banig. Yan. Yan yung gawing banig nila dati guys. Hanggang ngayon guys, mayroon pa rin gumagawa ng banig. Pero hindi na masyadong madami sila. So, kunti na lang. Kasi kadalasan ngayon guys is ano, yung mabibili mo na lang sa ano, sa mga tindahan, yung mga plastic na banig. So, hindi na masyadong ano, marami ang kumuha dito sa ano, kagubatan. So, mayroon siyang iba't ibang klase guys. Mayroong ano nito guys, isang klase na wala talaga siyang tinik. Pero ito guys, marami siyang tinik. Na guys, sobrang hirap mag-ano guys, maghanap ng kahoy. Akala nyo lang guys, sama. Maliligid na ako. Akala nyo di mahirap talaga guys. Sobrang hirap, lalo na pag sobrang putik yung daan. Ay, Diyos ko po. Ito yung daanan guys. Tingnan niyo. Sobrang hirap. Ang dami pang mga sagbot. Ano kanina sobrang madilim. Wala na tayong pang vlog nito guys pag masira to. Wala tayong pang bili. Bye guys.